wild cucumber to sa aking farm. So paramihin ko to. Tingnan nyo guys Ito, wild cucumber. Ito. Indigenous to, indigenous. Tumutubo lang to. Alis tayo. Maraming bunga Ang parang buko-buko yung bunga niya ng cucumber Guys, marami pa doon Ito na marami na nakuha ko Tingnan nyo guys Yan. Itong green, masarap to pang salad. Sarap pag salad to. Nakatikim na kami nito masarap to. Guys tingnan nyo. Kainin ko. Parang cucumber